Yes mga atit mga kuya, ngayon i-celebrate natin ang 7th birthday po ng aming prinsesa na si Baby Caila. Yes, at ngayon nandito kami sa water camp. Mga atit mga kuya, dito kami mag-i-stay for the whole night. Dito kami matutulog para i-celebrate nga yung birthday ni Ate Caila for her 7th birthday. Ngayon, tignan natin yung room na kinuha namin. Actually, the villa na kinuha namin para mag-stay for the whole day. Yan mga kuya at mga ate, may dalawang bed sa baba. May TV, aircon. Tapos dito yung sink. And the restroom. Tsaka yung magandang asawa ko. Yan mga ate at mga kuya, sa second floor, merong 3 bed. Tapos may aircon din na bukod. Yun mga ate at mga kuya, may kasama na rin na 7 tao na kasamang free entrance. Kasama dun sa binayad namin sa room. Yun mga ate at mga kuya, maliligo na nga kami. Susulitin na namin yung unang araw dito. Dahil hanggat wala pa masyadong tao. Bukas kasi Saturday, so inaasahan namin na maraming tao dito bukas. Gagawin natin is mag-tour natin yung buong water camp. Nandito tayo sa villa namin. Tapos ito, katabi namin yung barbecuehan. Tapos meron din sa tapat namin, may playground. Sunod lang kayo sa akin. Tignan nyo lang ang kagandahan ko. Kuya, naglilinis. Wala pa masyadong tao kasi ang morning na pasok ata dito is 8 AM pa. 11 AM pa lang. Kaya kami lang nandito. Papakita namin sa inyo ang itsura ng water camp kapag wala pang tao. Pala yung daan. Dito guys kasi ang linis yung paligid. Lagi sila naglilinis dito. Maganda ka pa rin. Siyempre! Yes, ito ang main entrance ng water camp. May playground at kapasok. Yes mga kuya at mga ate, isa nga sa mga rason kung bakit napakaganda rin pumunta dito sa water camp. Tignan nyo naman kung gaano karami ang puno dito. Kaya ganoon na lamang rin kapresko nung kapaligiran dito sa water camp. Lalo na pag nasa pool ka lang, may mga trees, kaya hindi masyadong mainit. Hindi mo ako magiging kakulay. Dito
natin na malalaki din. Ganda dito oh. Oh, ito ang ganda oh. As you can see, ang dami ng greens ngayon. Smile ba? Hi ate, hi kayo sa camera. Ay, sa vlog namin. Ito ang main swimming pool ng water camp. Dito yung kids area. Ito yung adult area to. Hawak kami dito. Hello, hi! Auntie, say hi! Say hi! Hi! Look at the camera! Hi, Tita ko. Say hi to the camera, Auntie! May isang batang naiinggit! Gusto lang bumaba sa tubig! Yung isang bata. Nandito kami sa land water. Let's go. Let's go down there. Yes mga kuya at mga ate, nandito kami sa running water. Sobrang lamig ng tubig. Tingnan nyo naman, napakalilim, napakaraming puno kasi dito sa lugar. Kaya talagang napakasarap mag-ikot-ikot lang dito sa running water. Hello. Three. Sorry.